So ngayon mga kuya, I already hit 100,000 USD sa Upwork. And actually matagal ko na siyang na-hit eh. Pero ngayon ko lang mabavlogs kasi ngayon lang nagka-oras eh. So busy din sa mga clients. Bale, share ko lang yung mga tips and natutunan ko on my freelancing journey in Upwork. 2018 ako nag-start to 2024, so meron na akong 6 years experience sa Upwork. Paano ba ako nag-start sa Upwork? Dati rin, nag-corpo rin ako, so I'm working as a system administrator somewhere in Pasay. And eventually, naisipan ko lang mag-freelancing kasi that time, booming yung mga freelancing stuff eh. And dati, meron akong idea sa WordPress. So, doon ako nag-start, no? So, I'm offering WordPress jobs or WordPress projects. And luckily, nakakuha naman ng client. US client siya actually. Tapos, $5 per hour lang yung starting rate ko nun. Nangyari, hindi natapos yung WordPress project. Bali, na-transition kami to web application, which is, yun nag-create na lang kami ng sariling web app. Then, natutunan rin ako mag-programming eventually. Tapos mga automations naman, yan, yung mga Zapier, Integromat, or Make, mga ganyan. So, ang dami ko natutunan dun sa client na yun eh. So, luckily, pumayag siyang aralin ko yung mga kailangan niya. Then, bayad ako. Tapos, I worked for that client for 3 years until nag-start yung pandemic kasi tinagano yung business niya eh. And then, the rest is history. So, one important thing sa Upwork, so dapat ma-craft mo yung profile mo, no? So, kung ikaw ay walang niche or sobrang broad ng niche mo, you need to niche down. So, ibig sabihin ng niche down, for example, kung graphic designer ka, siguro mag-specialize ka sa pag-create ng graphics sa social media, just logos, mga ganun. Kumbaga kasi hindi mo siya ma-master lahat talaga eh. So, meron naman ding mga graphic designer na gumagawa ng mga t-shirt, mga ganyan. So, siguro mag-specialize ka sa ganun or mag-niche down ka. Yun yung sinasabi kong mag-niche down. No? Then, syempre, important din yung pag-showcase mo ng portfolio. So, as a freelancer kasi wala tayong sinasabit na resume or yung ibang client, hindi naman kailangan ng resume. Nagbe-base lang sila doon sa nagawa mo previously na mga projects mo. So, kailangan maganda rin talaga yung portfolio mo. Then, gawa ka rin ng bio na clear and compelling bio yung sa Upwork. So, doon sa overview, so, dapat klaro yung in-offer mo sa client. So, let's say, kung graphic designer ka, dapat yung bio mo is all about graphic design lang. Huwag ka maglagay ng video editing, social media management, mga ganun, no? So, mga-confuse yung client pag gano'n. Kung graphic designer ka, graphic design lang yung bio mo. So, dapat specific. Tapos, hindi masyadong mahaba, hindi rin masyadong maikli. So, eksakto lang. May mga tools naman na ngayon, na kunyari, ChatGPT, mga ganyan, mga AI. So, malaking tulong yun sa pagko-compose ng bio. Another thing, guys, is yung art of winning proposals. So, siguro, dun sa proposals nyo, yung opening ng proposal nyo, siguro dapat personalize siya. So, ang ginagawa ko ngayon is, kunyari, mag-apply ako sa certain job post, hinahanap ko yung pangalan ng client doon sa mga feedback sa kanya kung meron man. So, kasi nandun naman yun eh. Yung ibang freelancer na nag-work doon sa client na yun, kumbaga, nilalagay nila sa feedback yung pangalan ng client. Instead of saying na hi there, so siguro i-add mo yung pangalan ng client. Kunyari, hi John, hi Robert, mga ganyan. So, mas okay yun kung personalized siya. Kasi, may isip din ng client na eto, nag-effort to para malaman talaga kung sino ako. So, plus points yun. Then, i-highlight mo rin yung relevant experience mo, no? Syempre, yun nga, as mentioned, kung graphic design ka, i-highlight mo yung mga ginawa mo kung paano ka nakatulong dun sa previous client mo. Kasi mas maintindihan ng client yung skills mo or kung ano yung kaya mong gawin pagka ganun. And kailangan kasi ikaw yung makakapag-solve ng problema nila. So, yun yung kailangan ng client para mag-get ka. So, basically, i-goal mo kung paano ka ba makakatulong dun sa client at masolve yung problema nila. Then, syempre, yung call to action na tinatawag. So, upon posting your proposals, siguro maglagay ka ng call to action sa baba like hire me now or let's discuss for more details. I am available for a call. So, mga ganun, no? Yan, that's it for the proposal side. So, yun yung mga ginagawa ko ngayon sa proposals. Then, so, pagka nakuha mo na yung client, kailangan mo rin mag-build ng relationships, no? So, build client relationships. So, one thing na kailangan mong gawin is focus on delivering beyond what is expected, syempre. So, syempre, kung ano yung pinangako mo sa client, dapat i-deliver mo yun. And from that, magkakaroon ka ng reputation sa Upwork
And gaganda yung profile mo kasi gaganda ng feedback eh. Dapat hindi over promise tapos under delivered. So siguro maganda under promise tapos over delivered. So okay yung ganun. Then pagse-set ng tamang rates. So ako nga yung time nga na nag-start ako I started $5 per hour kasi wala pa talaga akong idea kung ano talaga yung rate ng isang WordPress developer that time. So kaya accept ko. So ngayon kasi ang dami ng competition, tapos siguro mas piliin mo yung niche na kung saan ka talaga mag-i-stand out at makapagbigay ng value. Kasi kapag na-point out mo yung kailangan mong gawin or kaya mong gawin sa client at makapag-solve ng problema nila, mas may emphasize mo yung hinihingi mong rate or hourly rate. Kasi ako, to be honest, nag-start ako sa 5, then naging 10, 15, 20, 30, 40, then ngayon, pinakamataas kong rate ngayon is $66 per hour. Kasi tingin ko, feel ng client na ako yung makakatulong sa problema niya. So, they don't mind kung magkano yung babayaran nila as long as masolve yung problema nila or yung kailangan nilang gawin. Then, syempre, kailangan mo ring maging competitive. Competition isn't bad. So, it forces you to level up. Kunyari, WordPress. So, kung nagstay siguro ako sa WordPress lang, walang mangyayari sa akin eh. So, nag-aral ako ng ibang skill. Like, yung pag-upskill. So, from WordPress, naging web application developer ako. Tapos ngayon ay focused on automations na. So, business and marketing automations. So, ikaw ganun din. So, wag ka lang mag-stick sa isang niche or siguro to make it short na lang. So, wag kang mag-stay sa comfort zone mo. So, mag-try ka rin na ibang niche na align pa rin. So, kasi ako, kunyari, WordPress. So, then, pinasok ko web application. So, parang align pa rin sila kasi sa WordPress kahit pa paano may programming pa rin naman doon. Pero hindi naman siya ganun kalalim na programming kasi drag and drop na lang naman si WordPress eh. Though may mga programming stuff siya pero hindi ko na yun hindi ko na tinignan. So, nagtalon ako sa web application development tapos automation. Somehow related pa rin naman sila, di ba? Huwag mong gagawin na kunyari graphic design ka tapos nag-aral ka ng accounting. Yun, hindi maganda yun. So, mahirapan ka lang mag-transition. So, stay competitive, mag-upskill ka kung kailangan. Actually, kailangan talaga siya. So, mag-upskill ka, pero dapat align pa rin dun sa niche mo. So, ayun. Then, syempre, importante, work-life balance. So, kasi syempre, di ba, importante pa rin yung health natin and dapat meron pa rin tayong buhay outside work. Kasi, anong gagawin mo sa 7 digits ka? Kunyari, 7 digits earner ka. Pero sobrang nagkasakit ka naman dahil trabaho ng trabaho, di ba? So, hindi maganda yon. So, siguro, focusin mo, kumuha ka ng 1 or 2 clients tapos yung mga rate mo is $50 to $60 per hour. Ayun, kumbaga, work less, earn more. So, then dapat yun nga, work-life balance at you should take care of yourself din. So, wag kang puro work. Mahirap kasi pagka, kunyari, 6 digits, 7 digits earner ka, yun nga lang, tumagos ka sa pader. Wala talaga yun. So, useless. So, take care of yourself din. So, what I really learned, no? So, hindi siya madali. Obviously, it's not just hard work. So, it's about smart work and continuous improvement, build reputation, and relationships, no? Hindi na uso yung work hard. So, dapat work smart. Tingin ko, ang pinaka, punot dulo nitong vlog na to, para makakuha ka ng client, or mag-goal mo yung dream rate mo, or gusto mong rate for that particular client is, i-point mo kung paano mo masosolve yung problema nila. Yun lang talaga. Kasi, wala silang pakialam sa rate sa totoo lang. Kung sobrang kailangan nila, yung tipong kailangan nilang gawin yung bagay na yun tapos hindi nila kaya. Tapos nakita ka nila, then ikaw lang yung makakasagot doon sa problema nila. So ayun, swak na swak yun. Pwede kang mag-demand kahit magkanong rate as long as masasagot mo yung problema nila. Then you need to start small, stay consistent, and then don't be afraid to aim high, no? So syempre lahat naman nagsisimula sa baba eh. Hindi naman, siguro wala naman ako nakitang freelancer na beginner, $50 per hour agad. Walang ganun. Siguro may ganun, scam yun. Ayun, start small, stay consistent, tapos don't be afraid to aim high. Siguro, yun na lang dito sa vlog na to. Thank you sa pakikinig. Sana may natutunan ka. And yeah, see you on the next video.